Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. It's Mike Padawad. Nakituloy tayo sa pinaka-latest coverage kang bagyong si Goryo. Ito po may international name na Poodle. Ito po ang latest natin na yung Miyerkules, Agosto 13, 2025. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung gustong makinig o manood ng ating English version, i-click lang po niyo yung link dito. Kapag kayo naman po nasa Facebook video, okay? Hanapin na lang po ninyo sa ating Mike Mr. Typhoon Padua homepage. Nandun po yan ang mga links. Sabay naman natin release yan, okay? At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang BPI Sustainability. Yung interested para malaman ang sustainability project ng BPI, click lang ninyo ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Vice Mayor Gabby Bordado. By the way, naglandfall na po na yung tanghali ang bagyong si Goryo sa may bahagi po ng Taitung County, sa may Southern Taiwan po yan. At ito po ay magsisimula ng mag-cross ng Southern Taiwan at lalabas po ito na yung hapon sa may Kaohsiung City. Ito po yung latest mula sa easterlywave.com gamit ang Himawari 9 satellite infrared imagery at nakita ninyo ang paglandfall niya dito sa may Taitung County. So ang malakas na ulan ay dito lamang po sa pinaka-eastern eye wall, okay, ng bagyong ito. But may mga patches of heavy rainfall na rin naranasan po ang Southern Taiwan na magpe-persist na yung araw lamang po. Dahil bukas po, ito po ay inaasahan po magla-landfall dito po sa may bahagi po ng Southern China, sa may Eastern Guangdong. So bukas po ng ganitong oras, nandyan naman po yung bagyong si Goryo. Samantala, dito po sa may Batanes, Cooper Islands, ay mananatili pong magkakaroon sila ng 50 to 100 mm na ulan. Nakikita po ninyo dito sa ating satellite loop, yung mga natitirang mga kaulapan dito po sa bahagi dito ng Batanes. So, for the next 24 hours, improvement na po ang kanilang panahon, lalo na bukas, balik sa normal ang weather conditions sa may Batanes, Cooper Islands. Yan lamang po ang area na talagang affected ng bagyong yan. Yung hangin ay almost umabot rin ng 65 kph but naglalaro lang ng 35 to 60 kph ang kanyang bugso ng hangin dahil nasa signal number 1. Except po itong area po ng Itbayat na signal number 2, pwedeng umabot po ng 60 to 100 kph o 89 kph ang kanyang bugso ng hangin. But since mabilis ang kanyang takbo, ay nakita po niyo dito sa latest radar shot mula sa Central Weather Administration ng Taiwan. Ayan po, naglandfall na po dito sa may bahagi po ng Taitung County ang bagyong si Goryo. Malit lamang po siya, small size system, kaya lahat ng epekto ay nandito po sa may Southern Taiwan lamang. Itong bahagi ng Northern Taiwan halos wala po masyadong nafe-feel. So it's a very small system, kaya kakaroon siya ng rapid intensification din dahil bumagsak yung wind shear bago siya maglandfall at mainit pa rin ang temperatura na sa 29 to 30 degrees centigrado. At ito yung ibang radar shot mula sa cyclonicwx.com. Nagko-constrict po ang kanyang eye, a sign na nagla-landfall na po siya. And then later on, ito po ay mag-exit po dito sa may bahagi nito ng Taiwan Strait. So yan ang pinapakita na yon ng bagyong ito. Okay? So, yan po ang kanyang circulation. Medyo maliit lamang po siya. Hindi naman siya kalakihan. Samantala, ito yung other track natin mula sa Joint Typhoon Warning Center. Ito yung kaninang 8 a.m. Medyo lumaki ng bahagya yung kanyang typhoon force winds kasi medyo nag-rapid intensification siyang bahagya pero hindi naman super bilis yung kanyang paglakas. Ang Itbayat lamang po ang pumasok sa 65 kph tropical storm force winds but panandalian lamang po ito. Maya-maya lamang ay mag-improve na po ang panahon dyan sa area ng Batanes lalo na mamayang gabi. Ito naman po ang latest track mula sa ating website. So ito po yung bago naglandfall. So lahat nag-agree, dadaan na po siya sa may Southern Taiwan into Kaohsiung City later on. So, ang pinakamalakas na winds dyan ay yung Joint Typhoon Warning Center nasa 90 knots o 165 kph. Pwede pa rin siyang mag 175 pero sa nakikita natin sa satellite medyo nag-start na pong humina yung kanyang mata dahil nagla-landfall na po sa may bahagi ng Taitung. Ito po yung mga storm signals ng Pag-asa as of 11 a.m. na yung umaga.
Signal number 2 pa rin sa may Itbayat. And signal number 1 sa the rest of Batanes. Kasama po dyan ang Basco at Batan Island. Ito yung zoom out satellite animation mula sa windy. At nakita po ninyo, meron konting southwesterly wind flow dito sa may area po ng West Philippine Sea, sa may Spratlys at Kalayaan Island Group. Dito naman po sa may bahagi ng Palawan at Sulu Archipelago, may mga localized thunderstorms na nag-form. Okay? So, nandyan lang po ang habagat. Ang rest ng Luzon ay non-existent po ang hanging habagat. Okay? Itong hangin dito sa may area po ng Ilocos provinces, part na yun ng sirkulasyon ng bagyong ito na nagbibigay pa rin ng magandang panahon sa bahagi ng Ilocos provinces. Although medyo gloomy at hazy ang panahon dahil may mga high-level cirrus clouds na kasama sa circulation ng bagyong ito. At ito yung multimodal diagnostic comparison para makita ninyo kung nasaan na yun ang intensity ng bagyo. So, na yun, nandito siya. Ito yung ibang forecast, pwede pang umabot daw ng 195 o 120 kph but at 220 kph but hindi na po mangyayari yan. Mukhang bababa na po ang kanyang hangin. At dito naman po sa ating wind shear product ay nakita nyo talagang biglang bumagsak sa 15 knots or 12 knots yung kanyang wind shear, yung upper level winds. But for the next 24 hours, akit na naman ang wind shear. So, baka at the time na umakit yung wind shear, medyo pasabog na rin ang sirkulasyon ng bagyong ito kasi nagla-landfall na po siya sa mga landmass ng Taiwan at Southern China. At sea surface temperature talagang mataas. Ito nasa 29 degrees centigrade. Ang mid-level relative humidity medyo na-stick sa 60%. Kaya makita nyo gaano kaliit ang bagyo. Dahil pag maliit ang bagyo, mababa talaga ang relative humidity sa surrounding areas kasi may dry air intrusion, lalo na sa may northern semicircle. Ito po yung rain forecast kaninang 3 a.m. hanggang 3 a.m. bukas, 24-hour accumulation. Inaasahan pong nasa 50 to 100 millimeters na ulan ang pwedeng maganap dito po sa may Batanes Group of Islands. Samantala, dito po sa may area po ng Southern Taiwan and also dito sa may area po ng eastern part ng Eastern Taiwan ay pwedeng umabot pa rin ng up to 150 or 200 millimeters. May mga ibang areas po sa may windward side ng mga mountainous terrain ng Taiwan, pwede umabot po ng 200 or more millimeters ang bagsak ng ulan. So mag-ingat po sa mga landslides, flash floods na i-generate nitong bagyo na yung ako na ito. Pagdating po ng bukas, Huwebes, nakita niyo, nandito na kaagad sa may area po ng Southern China, yung hagupit ng bagyong ito, yung malalakas na ulan na more than 100 millimeters dahil mabilis yung kanyang takbo. Nagmo-move po siya from 26 to 30 kph west to west-northwest. Okay? And then, ito po yung ating wind forecast mula sa European model. At ito na yung time na naglandfall na siya. And then, mamayang hapon, baka biglaan lalabas na kaagad sa Taiwan Strait. And then tonight, approaching na sa coastal areas ng southern China. Bukas po, as of this time, pwedeng nandyan na po siya sa may southern China. Remnant low na lang po, rapid dissipation kaagad yan dahil napakaliit lang po siya, okay, na system. So, mag-dissipate po yan kaagad. Ang southwest monsoon, may maintain lang po dito, napakahina sa may southern part ng Spratlys, Kalayaan Island Group kasama. At may konting hangin mula sa bagat dito sa may Palawan. But so far, okay pa naman po ang panahon. Nasa dry phase pa po tayo ng Modern Julian Oscillation. Yung wet phase ay unti-unting lumalapit dito sa area natin sa may West Philippine Sea. But mukhang hanggang sa last week of August, dito lamang po siya sa may West Philippine Sea. Mag-standby yung wet phase ng Modern Julian Oscillation. Papakita natin sa inyo in a short while. So ito yung forecast for the next 5 days hanggang Monday. May isang mag-form dito na bagong low pressure area sa may South China Sea, outside of PAR. Okay? Kaya may konting habagat po dito sa may West Philippine Sea na yung dating pong Sabado at Linggo, Agosto 16 at 17. At ang American model mukhang ipapadevelop bilang isang bagyo. So babantayin natin ito. Baka maging TD po ito at TS. But ang movement po nito ay patungo po dito sa may Hainan at Leizhou Peninsula ng Southern China. So walang problema po yan. Okay? And then pag i-move natin ang forecast hanggang sa katapusan, may mga nagbabantang mga LPA gaya nito next Sunday. Meron na naman po dito sa may west of Luzon
But ang track niya ay patungo po sa may South China Sea. Patungo sa Southern China po yan. Ayan po, papuntang Hainan na naman. So mukhang bombarded naman ang Hainan at Malaysia Peninsula nitong mga LPAs. But ito ang babantayin natin, August 27, which is highly uncertain pa po, less than 20% probability. May isang low pressure na mag-form dito sa may power line east of Samar. So babantayin po natin yan kung matutuloy po yan dahil po ang probability nitong forecast is less than 20%. Okay? So hindi pa po sigurado yan. Pray natin na sana hindi matuloy. Now, sa wave forecast, ang buong bansa ay manatili pong nasa 1 to less than 1 meter ang alon. So, pwede kayo mag-fishing dito. Fishing around. Kung dito naman kayo sa may area po ng Spotless at Clayana Island ko, pwede umabot pa rin ng moderate waves, 1 to 2 meters. Dahil po sa konting habagat. Dito po sa may bagyo, umabot po ng hanggang 7 meters ang laki ng alon. Sa may Batanes Group of Islands, nasa 2 to 4 meters. So, mapanganib sa mga malilit na sasakyang pangdagat. Actually, sa lahat ng sasakyang pangdagat kasi may bagyo dyan. So, may mga malalaking alon talaga po dyan. Okay? While dito sa may area po ng coastal waters ng Cagayan, nasa 0.5 to 1.5 meters ang alon. So, kung i-move natin ito hanggang Monday, ay manatili naman okay naman po ang ating alon sa East Philippine Sea at Central Waters ng ating kapuluan. Nasa up to 1 meter. Dito po sa may Central Waters o Central Philippine Sea. Sabihin natin ito sa may Sulu Archipelago. At Sibuyan Sea. Ang dami kasing sea dito eh. Okay? Sabihin natin Central Sea ng ating bansa. Nasa kalmado hanggang 0.5 meter lamang po ang alon. Napaka-safe para magkaroon ng fishing at sea travel. Ingat lang po sa mga thunderstorms na mag-generate itong mga subasko. Dito sa may West Philippine Sea, ang medyo maalon pa rin hanggang moderate waves to high waves. Okay? Up to 3 meters po. Lalo na po dito sa may west of Ilocos, malapit sa Hong Kong. Now, ito yung Global Tropics Hazard Outlook mula sa NOAA. Base po ito sa American model. At for the next 2 to 3 weeks, mukhang may mga activity po na mangyayari po dito sa atin, but hindi pa po ito sigurado. Ang week 2, which is 50% of happening, August 20 to August 26. More than 25% or more than 20% na may tropical cyclone formation sa may West at East Philippine Sea. At medyo above average of more than 60% ang rainfall dito sa area ng Pilipinas, but hindi pa insigurado dahil po nasa dry phase tayo. August 27 to September 2, week 3, which is highly uncertain, hindi pa sure, less than 20% probability, ay magkakaroon ng more than 40% daw ng isang bagyo na mag-form dito sa may west at east ng ating bansa. And then the rest of the Philippines will be on the above average rainfall dahil po sa konting epekto ng wet phase ng Modern Chilean Oscillation, which is not yet sure kung matutuloy, but yan po ang pinapakita ng American model. Samantala, ito po ang Bureau of Meteorology ng Australia at nakikita ninyo ang forecast ng Modern Chilean Oscillation ay papunta po dito sa may bahagi ng area ng Philippines kasi ito yung area ng Philippines dito sa area na ito. So makita nyo may konting wet phase, but end of August hanggang first week of September, babalik ulit yan sa Indian Ocean. So, may another wave tayo ng dry phase. Okay, and then sa ECMWF, same situation. Okay, for the next 15 days, mag-standby dito, malapit sa area ng Philippines, sa may Indonesia area. Itong wet phase ng mga Nigerian Oscillation na medyo hindi naman masyadong kalakasan at babalik ulit dito sa may Indian Ocean after 20 days, but yan, baka dito pa rin sa may area ng Western Pacific. Malalaman pa natin yan kung matutuluyan. Okay, the forecast lang yan. Ang forecast ay mataas pa ang uncertainty pag more than 15 days. At sa American model, ayan po, papunta dito sa area natin, itong Pilipinas. So, ito yung direction ng wet phase ng Modern Chilean Oscillation. So, we'll wait and see kung matutuloy. Kasi sa darating pong August 20 to 26, mukhang nagkakaroon tayo ng wet phase, but hindi. But sa forecast ng mga iba-ibang Modern Chilean Oscillation of models ay hindi po siya ganun kalakas, but we'll wait and see kung may pagbabago kasi pag wet phase yan, last week of August hanggang September, baka may mag-form na naman mga tropical cyclones
mag-enhance naman po ang habagat. So, we'll let you know by next week kung anong magiging final outcome nitong wet phase ng Madden-Julian Oscillation. So, yan muna po ang pinaka-latest natin ng update, coverage ng bagyong si Goryo, international name Pudol. At babalik ulit tayo bukas sa final advisory o final coverage ng bagyong ito. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.